Tara na ulit mga kabalyudong. Woo! Sunset. Hello mga kabalyudong! So, narito nga po tayo ngayon sa yan. So, yan. Makikita natin lahat. Where the sky meets the sea, sabi nga nila, diba? Chill-chill lang po tayo. Kaya mga batang naglalaro lang sa mga sands, ganyan, nanonood ng paborito ng mga cocomelons, nursery rhymes, yan. At syempre, hindi mawawala dyan yung diba? Ihaw-ihaw natin dito sa may tabi ng dagat. Yan, so habang, yan po ay galing lang dun. Yan, so bago mga huli po yan. Dito ng mga bata, nanonood lang sa may sand. So ayan si ante, napakaraming huli. Hinihiwalay na po niya yung mga papasalubong natin. Yan, so pinipilian na po niya. Meron po silang nakuha na, electric eel. Yan, iba't iba. Pakilala lang po kayo dahil hindi ko rin po alam isa-isahin yan. Yung iba po niya nasa box na po natin. Hehe. Yan. At ito na nga, stonefish. Ano yan? Ay, may mukha siya. Oo nga, may mukha nakakatakot. Stonefish. Nakakatakot no. Darupa na. Kita ba? Stonefish ata, nasa kitata mo patay na ba? Oo. Masida ata? Well. Oo. Naimas na lang kuha nata. Ay, nati ay kuha nata. Tibo nata dyan. Harap niya yan, yan mukha niya. Nana, makita mata na. Buli ka na. Ikil mo ko. Kamukha ni Ryan. Sumusuntok na yan, shrimp. Nagluto mo gayang klase din. Sila i-bye-bye. Agpakaam mo ka nga, Raud. Nananagan mo. Klase ka. Okay, class. Tell me your name. Ay, punta. Manulang klase ay vlogger na dyan. Bye-bye. Manulay pagpakita na sila. Nagatugay mo klase. Muning Jenny. Kamukha ba natin dyan na yan? Taas mo yan na. Taas mo. Yan, electric eel. Kinanay gamay tapal na Baka may ano pa yan. Isda sa tiyan niya. Shh! Ha? Talaga mataba lang yung niya. May isda, no? Parang may isda, oh. Oo. Pangpangan na. Ano yan, papagod? Yan po ang stonefish. Kamukha ba ni Rai Rider XL? He.